Kuya, wala po kaming pera. Kuya, patawad na po. Kuya, patawad po. Makita sa'yo. Para kang zombie. Para kang King Kong. Kaya pa nga. Bakal ako parang si Bakal Magnet. Nakakawala ka ng gutom. Go, mami, go. Go, mami, go. Oh, mami, go. Oh, my God, go. So ayun guys, nagba-volleyball yung mga gay kong kasama. Tapos ang kalaban nila mga boylet. Perfect. Hoy, galingan nyo para sa nanay nyo. Yes. Bada makapagla. Mga bakla, galingan nyo. Ay! Ay! Go, Ardaneta! Ay, sa akin to? Ala? Gigil ni sa'yo. Josag, payong kang unisip ka. Out. Oh, out mo dun. May line. Nalalaing man. Wala namang line. Out daw. Ay? Ay? Ay! Naglain ni Josa. Ate! Nagtanga ka mo, Jericho! Pero magyakan. Oh my. Ako na. Ate, balik ka nga, sorry. Tapos sila yung titira. Pay lang? Ha? Anong premyo? Wala? Wala. Pay nga. Bay na kaway. Walang beso? Babay daw. Bay na ka long sleeve. Bye daw. Ay! Kuna na. Ako na ba ito sa ate dyan? May timba. Pa. Laban. Laban. Para sa mga cactus. Nagba-volleyball sila guys. Pa? Title, nagkarit. Sino ka dyan? Say hi to my vlog. Labig ka. So guys, ayan si Ate Kimi. Ang sexy niya, diba? O, pak. O, pak TikTok. Kanina niya pa ito pinapractice eh. So ayan mga kasisi, tapos na natin picturean si Russian. Ayan, ito yung mga clip. Papakita ko sa inyo. Pak! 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 O, diba? Ang bongga. Ayan, kasama namin si Jericho. Saan tayo next later Next na? location natin guys sa Zambales. Alayo. Wala tayong budget. So ngayon po kasi namin kukuhanan yung indie film namin na tinataanan. So pinamagatang Ang Mantika. Oo, mamaya yung ano nila, yung kanilang indie film, may movie na sila. Ito yung bida, isa din sa bida. Oh, abangan nyo siya mamaya. Bongga. Nagtitiktok sila dito. Ayan, mga tiktokers po yung mga yan. Hi Ate Jem, good morning. Nahuli na siyang magising. Oo, perfect. Ano? Teleserye, movie at saka song lang. Ay!
Shit. Go. Si Rashi. Pwedeng magsala. Ay, magsama-sama kayo. Sama-sama kayo, go. Pwede marinig ko. Mas. Bunot ka. Asan na? Hindi pwede. Sila business dyan. Kung magpapakita sa kanila kasi pwede nilang steal yan. Nakita na ni Josa yan. Na. Wait lang ha. Nakita mo na ba? Tell me kung ready ka na. Day category. Wait lang ate. Mukhang di niya naintindihan yung... Category Bakla! movie. Movie. Ay. Now. Go. Two words. Nagbubo. English, Tagalog. Ganun. Tagalog. Two words. 2 syllables. Darna! One word. Hindi pala magkano. Oh, go. Category teleserye. Start. Start now. Tagalog. Two words. First word. Two syllable. Pangako sa'yo. Ay, bigla. Oh my God! Pati nahulaan! Pangako sa'yo kaya mahal. Ay, wala yan. Category. Category. Still. Still gago. Sumut. Walang maglilips ha. Oh. Category. Lips na tong pangit ako. Pelikula, go. Ha? 8 Eight words? English, Tagalog. Tagalog. Pelikula. Second. Muscles? Matigas? Matigas. Tagalog ba? Walang matigas na tinapay sa... Mainit na kape. Yun na ba yun? Pinaglayin ka mo. Naglayin. Walang matigas sa ano? Ano ba yun? Matigas na. Sinapay. Matigas mo kasi. Charot. Muscles ko na. Malang English mo ito natin. Matigas. One minute na lang ha, 1 minute lang. Ate. Sabi kaya ako, marathon matagitay mo. Ay! Ayan, wait lang ah. Inyakata nga. Category. Kanta, song. Start now. Baby. Baby! Nalalay naman. Bobo, di ba? Bobo ko na, minaliit mo. Wala ka dyan. Go! Tara dito. Hindi pag nakakulas na Category. Movie. Now. English. One word. Spider-Man. Wisit! Ako pa buwisit! Ang gagaling naman nila. Paglaigan natin ko. Ay, dila naman. Oh, kami din. Ba't may dila si Spider-Man? Mahirapan guys. Wala nga siyang iwan. Tumboy ka sa Okay. Go. So dito, category movie. Start now. English. Beautiful. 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 Beauty and the Beast. Beauty in the Beast! Beauty in the Beast! Beauty in the... Beauty in the... Eh, binabalik ko naman. Na, nyad. Okay, category teleserye. Now. One word. Tagalog. Between walang ningning. Tagalog. Isa Between. lang. Si isa, magbigay ka ng ano. Go, mag-action ka. English Tagalog. EDS. Oo. Ay, Star. Sky. Between. Ay, English. Tagalog. Tagalog. Tala.
Awanin na ako ba dyan? Tala. 30 seconds. Tala. Tagalog. Boss, gusto kayo maano. Tala. Tala. Oras. 3 words. 3 syllables. Tala ba? Tala, pero tala. 10 seconds. First, ano na? 2, 1. Okay. Isang hula lang ah. Oo, go. Ano, isa ka magsabi? Starla. Starla. Mali. Cristala. Sabi ko sa di ba? Nagtanga ka! Kuring ako doon! Cristala! Di ba sabi ko Cristala? King of Laura lang ang alam ko. Nagtigtigar-gar mata ni Windelo. Oh, go. Category movie. Guray. Movie. Starts now. Tagalog. Tagalog. 2 words. 2 words. Movie. Panday. 2 words. 2 words na. Panday. 2 words. Syllables. Ali. Ang panday. Ang panday. Aji ang nga ngamin kurang mo. Correct. Kung wala naman ibaklang, alay eh. O pinaglalakakin niya. Now. Tagalog. 3 words. Sayang na sayang. Okay. Pasok ang isang marshmallow, sabay sabing malaykes! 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 Pasok ang pangalawang marshmallow, sabing malaykes! Malaykes! Huwag kakainin! Get to! Oo. Yala! Dismiss! Sabay sa pa di camera na naman. Kumakainin! Bongga. Huwag niyong humayain! Natuwa mo? Samit, sir. Pagkaran sa dinibong. Tingnan mo sunan. Dalawa? 100% sure. Okay. Okay, pasok ang pangatlo! Sabihin mo, malaykes! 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 Malaykes. Oh, pangapat, pasok! Tangin ng mga bunga nga yun ah! Ang lalaki, malaykes! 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 Doon na, gate! Dapat walang lalabas ba eh? Pada dapat. Sa kalang pilag, karagagingin ko ah. Pili ko mapupunit yung business. Dalawa? Oo, dalawa. Dalawa? Eh, hawakan mo lang isa. Ang sakit dito, oh. Oh, go! Pasok ang pang-5! Sabay-sabing malaykes! Malaykes! Asya pa? Malaykes! Isa pa! Malaykes! Oh, kinilang. Malaykes! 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 Bakit sumuko ka na? Ayaw ko nga. Uy, ako. Set case? Oh, walang unguyakin tayo! Hindi profit. Nabibig na. Pagdahin yung kalaban nyo, yung matatalong kalaban tumpaan. Oh, Salay mo. Ah! O, dapat nito. Oh, isa pa! Pasok ang isa! Sabay malaykes! Malaykes ka na naman! Malaykes! Hindi, ano ko tinatapos niya yan lahat. Dapat kompleto. Isa pa! Isa pa! Malaykes! Wala eh. Wala ba? Oh, pasok! Tangin ang laki oh. Ang laki pumasok sa bunganga ko. Kagirin kayo. Tapos na. Oh, pasok ang isa! Tayo pang siyam. 3 points. Galingan mo. Go! Walang patawa.
Cham. Oh, Malaykes. Nakatang sumuko, be. Nakatang sumuko. Oh, isa pa. Sakit sa ngipin. Pang-sampo. Sige, sa gilid-gilid lang. Isa pa. Isa pa. 2 points sa inyo, no? Nanalo ako. Tayo nangabak tayo 3 points. Nangabak tayo 3 points, be. Duty, ano naman? Imbawit mo lang 15 mil ate! Magmamantika! Ito ang magmamantika ate! 30 mil itik mil! Ay ate! Ate! Matika mo! Ayan! Matigang kong masya, ajay budget kayo, ate! 30 military commission, ate! Naimbag nga bigat yung amin, apo. Ang tumog tayo. Tinaga ni Mildred, Marites, kay Maresa, unya-unya. Naganak apo ti pumanaw nga nagan ti Jericho. Bulldog, pitbull, puto nga nabulok. Kasta mo ti kararwa nga nagpasyar apo. Apo Marites, Maribic, Mildred, Marisa. In kayo sa punan, ti pinagkararwa, ti pinagpanaw, at nga bulldog na Jericho. Sapay lang ko maapo. Tamadang agpapasyar, ti panagayat nga. In kayo surangkaran, ti pinaggatong. Boylet. Ti pinagbirok, ti kararwa na. Kat madi ko mga agbalang apo. Tinagan ulit ti apo. Ti Marites, Mildred, kun Marisa. Sa pulom ti kararuwam, may kan Jericho. Amin apo, kaubing. Diyan ka lang. Ilabas yun. Yung bata, Oh, labas, Jubing. yung bata, ilabas. Si bata. Jumping ka na lang. Oh, yung bata, yung bata. Chinese garter. Cheer dance. Agiretso di pamilya. Nasagid yung mo.
danog. Ating ko! Ano? Intulok na natin ko! Ano? Ating ko! Intulok na! Ay, sige, ating ko! Ay, ating ko! Ay, natin ko! Ano? Isa pa. Malakas! Oh. Run! Ina nangyari inyayo. Sisi, hanggang dito na nga lang nagtatapos tong vlog natin. Sana nag-enjoy kayo, at kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan, see you again to my next vlog or next outing travel vlog. Bye-bye!